Yun, may galab out sa mga nandyan. Ay! Shoutout Ate Ruin at Rania. Manay Teta, may galab shoutout. Inalikahina, may galab shoutout. Nandito na ang totoong review nyo. May galab shoutout, Ma'am Miss Lynn. Daming ani katanying. Marami, ano pa lang. Nabilad na yung iba, oh. Bali ano pa siya. Marami pang ito pang kabila, itong part na to. Hanggang doon. Hanggang doon pa sa dulo, doon. Yung ating baka. Yan pa sa kabila, oh. Sa akin pa yan. Gusto nyo, may galab shoutout. Parabis na tayo ng palay. Oh, shoutout sa kumpare ko. Oo, ito. Yan, gwapo niyan. Yan, salamat sa mga masisipag na ano, taga reaper. Hello, Kuya Pogi. Kuya Pogi. Ang init. Hoy, mga basher dan. Mga basher ko. Nandito na ang totoong revenue. Yung hindi umasa sa palipad. 3 months pa lang ito. Malaking sahod ko. Sako-sakong sahod. Mayroong nakakamada doon, mayroon pa dito, ayun o. Pakita ko sa inyo, ayun. Mayroon pa doon sa kabila o. Marami pang ang aanihin o. O, shoutout kay Pugi. Shoutout. O, sino sa shoutout mo? Nakalive ako. O, Gandara ka HM, may galap shoutout. O, yung mga basher ko dyan na nanonood. Nandito na ang totoong revenue. Tamsik ko. Baka sabihin nyo, umasa na naman ako sa palipad. Gusto ko lang i-share yung ano, itong pagpaani ko ng palay. Kaya ako nawala sa ano, sa YT. Kaya ako nawala sa YouTube. Dahil sa mga basher ko. Kaya ginugol ko na lang yung aking pag-YT sa pagtanim ng palay. Para baka sabihin kasi nila umaasa lang ako sa palipad eh. Nanonood yun eh. O, nandito na yung sako-sakong revenue. Ayun po. Tapos yung nakakamada pa doon tsaka yung binibilad o meron pa akong aanihin o.
O ayan o, sako-sakong revenue to, maneteta. Kaibigan Shirley, may kalab shoutout sa'yo. Pakita ko lang yung ano, ipakita ko lang yung ginugol ko sa ano. Kaya ako nawala sa YT kasi dahil dun sa mga basher ko dyan na gusto lang daw nila sa palipad. Ngayon, isishare ko sa kanila yung 3 months na ginugol ko na hindi ako nag-live stream. Ito, maaani ko na ngayon yung totoong revenue, sako-sakong revenue. Ayan o, sako-sako. Meron pa doon, may nakatambak pa doon. Comment down below kayo, comment down below para ako magpalipad. Sa mga basher ko lang, kilala ko naman yung mga yan eh. Ayos lang yan. Sabi nga natin Roy Natiranya, ito ang totoong revenue. Hey, love shoutout my friends sa TV Karachi. Manny Papi, mentor, beke naman. Oh, mentor, ibibilad ko ba? Ibibilad ko. Pag nabilad yan, papakiskis ko, gaya natin palay. Ito pa, hindi ba tapos oh. Meron pang gagapasin, meron pa doon sa kabila doon. Doon, meron pa doon. Kaya ako nawala sa YT mga kaibigan, pero hindi ako nawala, nakasupport pa rin naman ako sa inyo. Dito ko ginugol yung aking oras. Dito sa pagpapalay na lang, para wala masabi yung mga basher ko dyan na sabi nilang palipad lang daw ang gusto ko. O ngayon, 100% to. Kaya na yung revenue ko. Hindi ako umasa sa palipad. O ayan o, sako-sako revenue. Mag-ingay mga basher! Update ko lang to, wala yung mga kahit mga ilang minuto para makita ng mga basher ko na ano na nag-click yung aking ano, yung aking pag-google sa pagkawala ko sa YT. Ayun, ang ganda ng tubo ng palay oh. Baka naman. Oh, yan. Hindi masamang sabihin yung totoo. Ipinagyayabang ko to sa mga basher ko dyan, mga basher ko, magsilabasan kayo. Ayan o, yung revenue na ano, sinasabi nyo na umaasa na ako sa palipad pag nag-live stream. Ayan o, totoong revenue, ayan o. Na hindi ako umasa sa ano, sa mga palipad nyo. Hindi naman siguro masama magsabi ng totoo. Ayan o, kahit napakainit. Ayun ako na, kahit napakainit. Okay na ako para si Tunying. Ayan o, sako-sako. O yan. Parang mamumulot lang ng ano. Mamumulot ng kabang-kaba na ano, na palay. Ganon kasaya. Ganon kasaya ang totoong revenue na galing sa pagsisikap. Sinasabi nyo kasi tamad ako eh. Makasala ako sa palipad. O ngayon, sinong tamad sa atin ngayon? O at least ako, kahit di walang palipad sa akin, wala ako sa YouTube. Sasahod ako ngayon ng sako-sako. May kalab siya sa 13 viewers. Tara na ba kayo, mag tayo. Kilala natin yan, kaibigan Shirley. Yan yung mga walang magawa sa buhay. Yung mga pag nakakaangat ka, ibabasher ka nila, lalo na pag napag-iiwanan mo sila. Ibabas ka nila yan para mawalan ka ba ng ano, mawalan ka ng anong tawag nito, mawalan ka ng gana. Pero ito ngayon dahil nawalan ako ng gana sa sa YT, ito hindi ako nawalan sa pagpa-farm. Kaya ngayon,
Eto, inaani ko na. Yung 3 months na nawala ako sa YT, walang palipad. Pero ito, ang daming palipad. Sako-sakong palipad. Oh, nasan kayo ngayon mga basher? Oh. Sinong tamad sa atin ngayon? Sinong umaasa sa atin ngayon sa palipad? Oh, ako kahit ako nawala sa may YT ng 3 months, at least ngayon sigurado na yung revenue ko. Sako-sakong revenue. Nakakaingit, di ba? Sa mga nagbabasa sa akin, nakakaingit, no? Walang asa sa palipad, pero ngayon kaban-kaban. Kaban-kaban na blessing. Baka mamaya, nag-aaway-aaway na sila mga magkakasama eh. Yung mga basher ko na sa mga palipad, baka sila na nag-aaway ngayon. Makasilong muna. Para maghintay na lang doon na parang isang tawag nito, heredero. Maghihintay lang ng kabang-kabang bigas or palay. Ayun, nakabilad na yung iba oh. Shoutout sa mga viewers ko dyan, in-update ko lang to para ipagmalaki ko yung 3 months na nawala ako sa YT. Yan, ipagmamalaki ko to dahil dugo at pawis ko ang puhunan namin dito. Eto, wala mang baba sa akin. Ay, nang baba sa akin, baka gusto nyo ng bigas kahit 2 kilo. Pag naipagiling ko ba, gusto nyo, deliver ko pa sa inyo. Shoutout pala sa mga totoong kaibigan dyan, Manay Teta, kaibigan Shirley, Nina Likahina, Ate Rowena Tiranya, Ate Lito ni Saron. Sino pa nga ba yung mga Manny Papi? Sino pa ba yung mga legend ko dyan? May na kasi memory ko eh. Manny Christ follower. Sino pa nga ba? Si Into, Yuhul Vlog. Ate Ambe. Timbor Nibula. Hindi ko nakakalimutan Timbor Nibula kahit wala ako sa YT. Timbor Nibula pa rin to. Kahit hindi ako nakaano sa grupo nyo. Timbor Nibula pa rin to. Pero nakakapasyal ako sa inyo kahit hindi ako laging active. Si Ate Regina pala at saka si Ate Dini ako. Shoutout sa kanila. Ate Emma, mega love shoutout. Oh, ang makabilag dito. Ang init. Oh, meron pa dito sa loob ng kubo. Oh. Meron pa po dito sa loob ng kubo. Pagkatapos po nung nasa tabi, meron pa dito sa loob. Meron pang konting anihin. Sisilong lang ako para makapagpahinga. Ay nako. Di ko alam ang Tagalog ng magsimot. Ate Odisa, sa mga yung mga solid supporters ko dyan, si Ate Odisa PN, yung mga yan. Elisa Almansa, mega love shoutout. Nagpalipad ako sa iyo, mentor. Pabilis sa Bundigo challenge natin. Oo nga, mentor eh. Ayan mo, at akong shoutout sa 13 viewers. Ngayon, ako naman ang magpapalipad. Pwede bang iyan ko na lang, mentor? Ay, kaibigan? I-door-to-door ko na lang, bigas na lang. Para at least sure na sure ng bigas. At City Bout, yun, mega love shoutout. Salamat, kaibigan. Katun yung buting-ting, mega love shoutout. Yun, meron pa rin oh. Inom na madami tubig. Parang mainit ang panahon. Ang init nga po ate, ano? Ate Odisa PN, ang init. Nawawala yung signal pala dito. Kato ni Butingting. Mega love shoutout. Nabutingting ang signal. From Pax Bilaria. Ng aking bisis. Kahit ang init, ayos lang. Tsaga-tsaga lang. Kahit mainit.
Okay lang, at least ngayon, success tayo, meron na tayong aanihin, meron na tayong kakainin. Oh, di ba? Oo. Ingat ako naman, matutulog na. Sige, tulog na po Ate Emma. Ay Ate ODCPN. Good night po Ate Odessa. Good night, good night. Ay. Grabe ang init. Super. Nabalagbag ang signal. May kalab shoutout kaibigan, ano kang Cagayan? Shoutout sa mga kasama ko nagbibilad. Shoutout po sa inyong lahat. Doon naman tayo ka-30. Ka-30. Nay, si Kayaw, ada 30. Dan, ada pa dyan. Ay, ada pa dyan. Ano dati lang. Ano to dyan? Marami pa. Ano nalalilitaw? Diyan mo, tanay ko. Hindi na pala tayo. Jackpot ata, jackpot dito. Likaw, sige na, naglikaw. Kasi talo, pukat man. Ay, Nakapititing nga ka na. siguro. Nya ka Daming ni palay Rosa. talaga yan. Ha? Ni Rosa ata. Naka-live back to YouTube. Ah, In-live ko lang. Daming palay talaga yan ang yan ang sinapangang grasya kaibigan Tunyig. Salamat. Salamat Mukmak. Patay na ano yata. Sira na naman yata yung harvester. Ay hindi, akala ko napulpula no. Hindi na mapulpula niya no. Dapat ate ko matimpaw ng datel eh. Ha? Sa lagi pinagtas kita, pinagawit ako kan. Siguro din turong na. Paano sila papasok dito? Doon sa gitna. Ano yung daanan? Opo. Diyan mo, pakasawin dito. ay, dapat nga dagtan niya. Maraming garap. Pagsublad na, pagsublad yung garap. O, dyan lang muna kayo. May gagawin ako. Pag nag-loading, wala nang load. Ano ba nakamano ka ngayon dahil? Hindi Diyos pare, di ka mo nang tulpi talo, pangramanan naman. Atalaw. Mali na lang. Nandun kami niya. Malinda, malinda. Malinda ako naman. Apa yung tatalayan niya ang Kaya nagka pumalag na ka, magkabukalag kita pa ilaan. Nakado ka doon lang. Dito ang mga sulang. Hindi pa
Wala nang kwenta sa bahay. Ay, nasingkat. Yan. Kadami ko alam mga Mga turo, mga kwarita. Sinalo yung turo sa amin. parang tama siguro pero ano lang pa. Baka rin, talo lang atin eh. Talo dua. Tigan, inalakarin na kita. Magtsikahan lang muna kayo, tsikahan. Nakalive ka ba man tita? Update ko lang dyan para hindi na ako mag-upload. Makinalagan mo yung pangalan. Nakurangan. Wala siya, nagtida maamin. Ito raw. Apa yang punya teman Anji? Claire? Ang kinangalawan si pang-ground. Oh, saka na may tatalo na dyan. Wow. Nagpasan. Hindi lang ako mga nalpasin. Pinati pa. Gusto lang. Ini dumang gagangan na. Ano kami tayo nga rin uro ka na. Ito gilid kan kano ba yung kano ang palita. Sino? Lipas natin na sa isa pa dyan. Kami pa dyan, kung dalag dyan, kung ano nilinis ka. Ruben, siyempre, kung ano nilinis ko atin na eh. Pagka, tapos ipasingin na nilipas eh. Padi mo sa sinimita mo. Ya da mo ganun yung sinimita. Ay dagit dito. Yung theological, hindi talo ito si
Kal naman. Ano ba ulo ka? Itugaw na. Halo. Makalimutan ako araw. Itugaw mo. Putok. Karami ang putok. Abang naman, masaka mas problema ni balita. Tawag ko ba? Tawag ko ba na? Taray! Mano-mano mo. Tangkil yun ako. Lagi bagyo na sa. Nanti po na dangarot na kung na ora kasi yung anak ko anak Dua nga aldaw, dito nga nag-uray. Yung muna nga aldaw ko. ano na mugmugir ani pa maayo daan sa una nangarot ni pa ni nya naganan ni. Tao. Kung yung nalabos mo, di parang bilag na talaga matumal. Wow. Kaaluan na tabagas na ko na nangarot ni utot kita na itay so dati narom pagpabayo ako. Hindi panglakon ni Rikay. Kaya atak ko pudo na tayo no malugbon na atak ko sa kabigatan ko malugbon kasi na po tayo kung una na araw. Pabalikan ka kasi detang. Ako rin may kasilatan na silang balik-balik na. Isipay na eh. Katangkiti ko ano dito. Meron ito ka. Ha? May tatatan magano tan. Nangago na ito yun eh. Nakabalaw na pasay. Sinira din eh. So extra yan. Hindi patan nyo. Ano siya? Nagkagasa talaga patan lang yun. Nakita rin nagkataduda. Ay, Kita. Kuha na kami kita. Sa kitris lang. kung pala dyan mo daw. Nakaldod na kita mo tayo. Hindi mo nagluluto na sa tao. Nagluluto na tao. Ito pa yung nakaldod ka lang. Bye. Basta pinyalan nyo lang sa kita na ako. Natadumot yung pinagputputi doon. Talaga mo kuha.
naman ko ay. Patam. Kita mo si pinagkuhan na lang. Si pinagputputod na yan. Yung gamay. Kamu pay-pay din, kurang katay niya rin, pala pala yung pay Kaya patuloy na magaling na gabo pa na, hindi na mo ipangato kasi. Kailangan nyo patagan nyo dito. Ito pumintas. Wow. Patagan nyo. Hindi ko kurada eh. Hindi ako malako yung Tagala. Pero, Ha? hindi ako malako ng Tagala ng mga lako daw. Dapat adali lang. Doktor sa ilang ano ka? Dali pa. Dali patagal. Okay. Tulong yung hindi ka niya ay. Okay, takbo daw. Oh! Talaga mo tindahan na tayo. Ilang piniro siya. Tirahan ka pila. Ayaw, ko tayo gito na mamulmalag naman ako. Ay, suker mo di eh. Eh, kuha ka na siguro sa iba. Ipilit na. Ma? Tulog ka yan. Ganun ba? Oh, bye.
vlog. Dapat tayo tawa. Dapat irit di tinggal. Nga na ipakasta namin din. Kakakwa na. Bigyan na maglilinaw. Lilinong galay.
Nana, nagsasado mo pa rin kita patamog. Ibig sa driver mo! Awan. Nangan, ibig sa driver mo! Nanganan! Ibig sa driver! Baka nga, ipagkasta namin yung elektriko. Yan ay. Alaw ka naman, wala. Mapulpulan ako rin po. Yan, pulpulan. Ay, dapat magayam. Shoutout po sa inyo. Shoutout. Butang ka. Yung nga, balunang kaya. Paano? Butang ka. Yan. Ato na ano pinag. Butang ka na iisugod mo tawag. Kapain ng panahal. Dapilig ko grupo nito. Sigod. Ako kaya ako nagtakin. Huwag ka man na nabilag. 60 kilos ako. Da. Hindi nagkamang diri jayang.
Shoutout Ate Super MC. Thank you sa mga naka-BG. Ito na lang. Ito na lang nasa loob ang ano, ang shoutout po sa 8 viewers. Thank you sa mga naka-BG kanina pa dyan. Ate Emma, thank you very much. Ate Miralisa, thank you very much. Init. Ito na lang ano. Last na tong sa loob na to. Natatapos na. Kaso hindi pa tapos ang pagod. Kasi mag-aano pa, ibibilad pa. Yun, pag natapos na dito sa loob. Salamat sa PBG-BG Ate Emma. Pagod na ako. Ang init, grabe. At least naka-harvest na tayo. Dyan muna kayo sa mga naka-BG dyan ha. Kasi kasuhin ko lang muna yung mga trabador para matapos na. Ano teta? Ikaw muna bahala dyan. May pagtsikahan.
Yan, last. Ito na lang. Matatapos na rin. Grabe ang init. Salamat sa mga nakabidyan for BG. Hey, grab shoutout. Sino to? Ayan. Ayan na siya. Oy, ano ko kasi nagbuhat pa ako ng palay. Kasi baka maaabutan ng ulan na naman. Hindi pa naman may bibilad ngayon. Yun, Manetita, salamat. Ay, masalamat at Emma sa pagtambay mo, Manetita. Tembe. Ito na yung ito na yung revenue natin. Kaya di ako nagla-live stream, meron akong revenue. Kaibigan, anak ng Cagayan, salamat sa patambay. Arang host from anak ng Cagayan. Happy for you sa masaganang ani. Ate Melin SJ, salamat po. Ingat kayo bayan. Opo, last na. Ito na lang. Itong nasa loob ng bakod. Bali, yung naani natin, inain natin, ayun o, nakatambak. Ayun o. Ayun, yung nakatambak na yung kulay green. Medyo madami-dami ngayon kaysa nung nakaraan. At salamat, unang-una pinapasalamatan ko ang ating number one, siyempre ang ating Panginoon Diyos na nakisama sa masaganang ani, lalo sa panahon ngayon dahil hindi umulan, nakapag-harvest kami. Siyempre, pangalawa, kayong mga viewers ko, mga kaibigan ko na very solid at solid na supporters, walang iwanan kahit nawala si Tunying, pero hindi naman nawala, nagpapahinga lang kasi gusto ko lang, gaya na sinabi ko, gusto ko lang iparanas o ipakita sa mga basher ko na hangad ko lang daw ay palipad, kaya ako nagla-live stream. Para bang sinabi nila na yun na lang ang trabaho ko para magkapera. Kaya nawala ako ng 3 months. Ngayon ginugol ko sa pagtatanim ng palay. Kaya ngayon yung 3 months na ginugol ko, imbis na ibas ako, para mawala yung aking stress tsaka ni Mrs., ito yung ginawa ko, nagtanim na lang ako ng palay. Ngayon, at least ngayon, okay, wala akong inaasahan na wala akong maririnig sa kanila na umasa ako, nagka-blessing ako nang dahil sa palipad. Pero pasalamat pa rin ako sa inyo, yung mga nagpalipad sa akin. Kaya nga, pag nag-live stream ako, ayaw ko na may palipad. Okay na sa akin yung no skip ads. Lahat tayo mga solid. Dapat no skip ads na lang para walang mambas na yun lang ang hangarin natin. Basta pagkatapos ito, back to YouTube na rin. Back to YouTube na rin ulit ako. Salamat po sa 9 viewers. Matagal yung ko ngayon na internet kahit nasa bukid. Kaislaw, may galab siya to. Ate Wifi, ang palaya. Di tama na yan. Palaya mo. Mag-end na nga ako eh. Ano pala naman, hindi pa milyon. O sabi ng aking wife, palipad talaga. Ate Ambe, dyan ako binash eh. Pero kilala ko yun ng basa akin, kilala ko yung grupo nila. Ayaw ko nalang sabihin. Gusto ko lang sa kanila ipag-imayabang pinagyayabang ko sa mga basher ko yung revenue ko ngayon. Hindi masama magsalita, at least yung sinasabi ko, hindi katulad nila, puro sila plastic.
Ano pa lang naman? Oh, binilang ko, inaanin natin. Ano pa lang? Sa kabila, 120. 110 pa lang, 110 kaban. Plus ito, ibang ko, magkano ito nasa loob natin? Pag may nga pag pinagyayabang ko ng ate Amping, dito ako mabubuhay na walang palipad. Misit. E paano hindi ako mabubuhay? Sobra-sobra na nga itong naani ko. Dadalawa lang naman kami kumakain, dalawa na misis ko. Oo nga, puro ito na nga lang ibibideo ko eh. Tapos itong ano, magtatanim kami dito pagkatapos. Itong nalinisan na to, itong medyo natuyo na. Magtatanim ako dito ng gulay. May kalab shoutout ka Islaw. Pasensya hindi ako makapag-moderator ay isa lang gamit yung CP. Nag-load lang ako kanina. Ang alam ko mga 30 lang mahigit. 100 na pala. Oo! Pang ano na to eh. 120 na kanina. Boss, paayuda ng bigas. Ganun ang bus sa'yo. Atidini ako. Kaya nga natigil na ako sa pagla-live stream. Iniwasan ko na mag-live stream. Dahil yan sa palipad na yan. Baka daw yumaman ako sa palipad, sabi nila. Di ako nakatahimik kasi hindi naman totoo eh. Nasaktan ako pero nakapag-move na ako. Ngayon, pinapakita ko lang sa kanila yung ginawa ko na hindi ako mabubuhay sa palipad na sinasabi nila. Pinapalipan na ako ng mga tunay na kaibigan kasi siyempre mababait naman si Tunying. Yan, nag-moderator na si Mrs. Walang susunog dito ng plastic. Hindi namin sinusunog ang plastic, Mariteta. Hayaan mo walang magawa, host. Mamatay din sila. Mahamatay sila ngayon sa inggit. Sarap pag may inaaning ganito. Yung kahit pawis na pawis ka. Kahit pawis na pawis. Alam mo galing sa hirap. Shoutouts kumpare ko. Bugi yan. Yan. Shoutouts sa bugi artister. Bugi tingani ko. Walang shoutout. Yung tapari kang garami. Kam tigarami at yung kita no ang tuto. Pag ito ng roti man ako nagkataw. Baka dapat natin nga. Men, nagtataraog ta. Sa dami kong manok ko, naiitlog na lang sa tabi-tabi. Lagyan ko muna ng bahong itlog to. Marami tayong manok kasi dito sa gitna ng ating bukid. Salamat ka Islaw ha. Bakit? Nainggit sila dahil mas marami ang nagtitiwala sa'yo. Tama ate. Tsaka hindi nila ako kayang akitin. Salamat Ate Emma. 12 viewers, may galap shoutout. Salamat sa inyo. Biro mo, naka-YouTube ka ba? Pare ko. Naka-YouTube ka. Ito mo kuya. Ay, baso ako kanya. Ito pala yung may-ari ng harvester. Siya yung may-ari.
pawis ko. Talagang at least kahit pawis na pawis, okay lang. Lahat yata hihingi ni Manay Tete. Pulutan ba? Kung matagal yung internet ko ngayon ah. Yun, isang ano na lang, isang padaan na lang oh. Isa na lang, ito na lang. Matatapos na rin sa wakas. Wala na akong ipapakita. Yan o, saging. Ayan dito ang saging. Ano yun? Naghahadan ang Indian system. Nandun na yung baka o, nandun na sa gitna. Mga baka niya yan. Yung baka na yun nandun sa gitna, sa kanya yun, sa kanya yun. Baka niya yun. Yung ayun, yung tatlo dun, no, tatlo. Ayun, nakikita yung tatlo. Sa kanya yun, sa kanya. Dito sa may-ari nung ano, may-ari nung harvester. Yan naman may papakita ko mamaya, hindi pa naman yata mauubos ang aking internet. Ipapakita ko mamaya, ibibigay ko sa kanya kung magkanong parte niya bilang sila yung nag-harvest. Papakita ko kung ilan. Ate Milinis James, salamat. Dadamagan pa rin o manuyay rumaray. Tita, bigyan mo rin ako. Si Ate Ambi ang malapit dito, siya ang pwedeng mabigyan ng ng bagong bigas na kung sakaling dadaan dito sa akin kasi Pangasinan din yan si Ate Ambi. Wait lang mga kaibigan ha. Bilangin ko lang kung ilan yung naani para ibibigay ko sa nag-harvest. Nakaano lang. 156 lang yung naaani namin lahat. Wala daw wheels. Yung si Ate Mel SJ, Ate Mel and SJ, isang sako din daw sa kanya. Sige, pagbalik mo dito ng Manila, bigyan mo ako. By December, January, see you Pangasinan. Wow. Oh, pag may wheel si Manay Tita. Tabaling nga rin. Pag na bibir na ay. Na aja ko po. Bibir na. Ha? Pandan ni madamanan. Apa merdaud? Apa merdaud? Mana tintid mo?
Pare ba? 46. Kakabang pala alamin to na tayo unos. Yan. Binakita namin. Ano ka? Wawa siya yun. Alaw nyo lang ang damdama. Tanong na mabasa. Marami mo sumaya. Unos mo nga ay 46. Nam. Kanayo mo nang inam. Kumain ng mic. Apa yung ito inom? Tuwa, hindi ko din. Na 6. Pagkakita ko lang ganun. Kaya mo nga pangsidan. Ate May! Wawa siya. Ang latang ako ang tabakan mo nga. Oo. Mano pa siya? 46, 47 na. Ay, next, tutong. Ya, puram na eh. Tutong. Pinapinangan. Kaya nga raw. Bakit ito? Manganda yun, isa. Bakit ito naman? Ate driver mo na yung driver mo. Ate sinamjay. Oo nga raw. Diyan mo yung mangkiti. Awang nga raw. Naglako ka ko ng matirek. Tinila ko nga, kapirat-puro kami nga eh. Di alam di 1.5 ko aja yung magmaw. Yang itu data mo mo tigi. Lagi siya kay. 1.5. Kau kinagdag pa nagalaala pare ti patungo. Ayun ganyan. 1.5 niya. Di talo sa kalangan. Lagi din di sila kalatay. Jadi sino dapat kinyalan. Di pala di pala po. Ito tari manong munto ti bang. Pang-drive. Nung drive jayan ni. Lano kaya mo siya ako. Entar serbuan na. Nagigay ko. Ngarod mangkan to jayan ha. Diyan ka bukubaw? Kasi lang ni. Hindi makanti ka lapaw. Dahil yung uran na kasi mga Ate sinamjay. namusunan. Mangiturog ka tutan na kalapaw. Di bro, punta ka pa sila. I-share mo pa yata. Mga nagsito yung driver. Ano ka dyan? Agak kabay. Green. Pag sublihan mo, dako mga kuhaan ko lang yung ulam. Oh, ano yung driver kasi, mga kaibigan. Siyempre, pinausap ko kasi siyang ano eh. Tapusin para ano. Yun, sa mga naandyan. Magpapaalam na ako mga kaibigan. Ate Ambe, mga ba naandyan? Ate Ambe, Manay Teta, Ate Emma, Kaislaw, anak ng Cagayan. Sino to? Mimi, ano?
Sino tong Maninit Vlog? Salamat po Maninit Vlog. Ako po, Webes paani ko. Dami ka ba yan? Opo, madami. Medyo madami na na-harvest natin ngayon. Ayun natin Milo. Tinakpan ko para uwi lang ako, uwi. Arda tilak adat. Arda ti susabay, aber. Tulbot arda. Ano ba sila? Sa mga viewers, yan. Yo. Aso. Pabot mo 50? 156 yung ating naaning ngayon. Basta, pabaryak dyan. Kamo ba hindi talo na ako ah. Nakarating na po ako dito sa bahay. Nag-away, sisigawan na naman kami ni Mrs. Yan, mag-endo pa ako sa mga nandyan. Tinan ko muna. Salamat po sa pagtambay nyo na ng viewer. Salamat sa 29 like. Kung ano ila ko yun?
Magkakambas pa. Kambas pa. Sabi, bilisan mo. Sino tong Manny? Jacket mo nga si Manny Vlog. Manny Nil Vlog. Pengi pong damit. Okay, nandiyan na po. Ayun, Manny sa taas. Kaibigan dyan, Sir Dan. Thank you very much. Salamat, Manay Teta, Ate Ambe, Ate Emma, sa mga nakatambay ka, Islaw. Maraming salamat kay Islaw. Ingat ka pa yan sa biyahe. Opo, Ate Emma, Ate Wifey. Oh. Nakita mo na siya, Ate Wifey, Ate Emma. Swerte ko po sa paani mo. Medyo mainit. Ako na nga lang. Lagyan ko ng moderator. Yan, may moderator na po. Report block na nga. Thank you so much, Kuya and Ate Wifey. God bless us all always. Yan, God bless us all din po sa inyo lahat. Thank you very much. Salitaan mo na agad si Juan. Baka mahirap na natin yan. Para i-subscribe. Pa-comment nga po Manoy Nel Vlog. Kung may jacket na. Manitita, thank you very much sa inyo lahat, sa mga naandyan. Hindi ko na po isa-isa na. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo na sumubaybay sa aking pagpapaharvester. Buti naman at medyo maganda yung ani natin ngayon. Hindi katulad ng nakaraan. Pinalad tayo ngayon. Medyo dumami ang ating blessing. Yun, bye po sa lahat. Bye. Thank you very much. God bless us all. Bawi ako mamaya. Monitor naman ni Mrs. Yung mga tumambay. Wala naman kaming iisipin na. Baka nakasupport naman kami lagi sa mga YouTube channel nyo kahit medyo busy ito nyo yung nagbibisi-bisihan. Yan, muli. Thank you very much and God bless us all. Bye-bye!